Persimmon fruit. First time kong kakain ito. It's like tomato. First time kong kumain ito, guys, na fruit. Australian fruit. Akala ko, batuan. Ito slog asin, no? Di man di. So, ito na siya, guys. Parang apple lang pala siya. Yummy, sweet, crispy. Panglabas, para siyang kamatis. Pagkainin mo, para siyang apple or pears. Yan. First time kong kumain ito ko. Hindi ko alam po anong tawag nito sa Pilipinas. May parang ano siya. Batuan.